tokwa po yan. Bagong hango sa gawaan ng taho. Piprituhin ko po para gawing sisig. Ayun po. Nakapatay mo. Nihila kaya kami tumaak. Sarap ito yun. Silang kaya. Lemon tubig. Konting tubig ang ganda na. Dito na mo. Tapos konting asukar. Kuning asukar. Mabito mo sa... Oh.
bebe. Okay, sige. Balik na din. Balik na din. Tubig pa. Nag-post si Mama Elisa. Please prepare the following materials. Main one blue colored dito may ganon ulit kasi ano cheese